Hello po! Ngayon po ay mag-install tayo ng Windows software, kasama na ang Linux OS, at kung paano rin mag-install sa Linux. Lalong-lalo na sa panahon natin ngayon na mas dumadami ang gumagamit ng mga gadget dahil sa COVID-19. Maaaring may mga kapamilya tayo na hindi alam ang mga gagawin sa PC natin. Part 1, Windows Application Installation Guide. Ang video na ito ay patungkol sa pag-install at pag-download ng Google Chrome. Una, pumunta ka sa Internet Explorer or Firefox. Kapag andun ka na, pindutin ang search bar at i-type ang Google Chrome. Siguraduhin ang pinagkukunan ay mula sa Google-owned server. Sunod, pindutin ang Download Chrome. Susunod ay pindutin ang Accept and Install. At kapag nagpakita ang User Account Control window, pindutin mo ang Yes. At mag-uumpisa ng magbilang at mag-install. Pagkatapos ng ilang minuto, maaari mo nang gamitin ang iyong Google Chrome. Ang video na ito ay patungkol sa pag-download at pag-install ng VLC Media Player. I-click ang Google icon sa ating laptop o computer. Or pumunta tayo sa google.com at i-search natin ang VLC. At pagka-search natin ito, makikita natin ang pinakaunang link which is yung www.videoland.org. I-click natin itong link na ito. So, pagkapasok natin sa link na to or sa site na to, makikita natin dito yung download VLC button. I-click natin ito, then after ng ilang seconds, mag-start na siyang mag-download. After mag-download, i-click natin tong .exe file. Then, click yung yes na button. After natin i-click yung button, lalabas itong installer language. So, mag-stay tayo sa ating default language which is yung English. So, click OK. Then, click natin yung next button. Then, yung susunod dito ay yung terms and conditions or yung license agreement. Click lang natin dito yung next. Then, yung susunod dito yung mga tools na ma-install sa ating operating system. So, mag-stay tayo dito sa default niya. So, i-click natin yung next na button ulit. Then, sa part naman na ito, dito ay kung saan yung location ng VLC Media Player, kung saan mai-install. Pwede nating palitan ang location nito, pero para sa akin, itong default na lang, kaya naman i-click ko ang install na button. After mag-install, makikita natin ang completing VLC Media Player setup. At makikita na natin ang VLC Media Player icon sa ating desktop. Then, itong Run VLC Media Player, leave natin to na naka-check. Then, i-click natin tong Finish button. Ganun lang po kadaling mag-download and mag-install ng VLC Media Player. Part 2, Linux Operating System Guide. Dito naman po ay mag-i-install tayo ng Linux Operating System, specifically Deepin OS. Isa siyang China-based operating system na maganda sa mata, maganda tingnan. Ngayon, ang una nating step ay download yung ISO file nito. Dito po pwedeng i-download ang Deepin OS na ating gagamitin ngayon na Linux distribution sa website na deepin.org/en/download. Ngayon po ay na-download ko na po yung file, kaya mag-move on na po tayo sa susunod na part.
kailangan natin gumawa ng bootable USB drive sa ating PC. Doon natin ilalagay ang ISO file ng Linux. Gagamitin natin ang Rufus ng Windows para gumawa ng bootable drive. Ngayon naman po ay mag-download tayo ng Rufus, isang bootable media utility na gagawa ng isang bootable USB flash drive para po mapagana natin ang Deepin OS. Ngayon po nagsaksak po ako ng flash drive na meron pong laman na Windows 10, kaya gusto po nating palitan iyon. I-open po natin ang operating system Rufus at i-yes natin ang prompt. Ngayon po ay lalabas po ang main program ng Rufus at nandito na automatic na nasa flash drive na po. Ise-select niya na po yan ang inyong device. Kaya ang ating pipiliin na lang po ay ang operating system, yung Deepin desktop. Ito po ang mga settings niya. Hayaan na po natin na wala na po tayong ibang gagawin. I-start na natin. Kapag mag-install po tayo ng Linux operating system, may lalabas po na prompt para sa sys Linux. I-yes lang po natin yan. Tandaan po na marireformat ang ating flash drive kapag tayo ay mag-install ng bagong operating system sa ating bootable USB drive. Kaya i-backup po natin kung ano man ang importanteng files doon. Ngayon, hintayin na lang po natin ng pagkumpleto ng proseso at matapos na rin po. Ayun po, tapos na po ang ating installation ng operating system at pwede na po nating restart ang ating machine. Ngayon po, ang part na yun ay pwede pong mapanood ninyo sa video ng Group 9 para malaman nyo po ang boot menu. Ngayon po ay nakapasok na po tayo sa Deepin OS installation drive ng USB. Hindi pa po ito yung actual na operating system, pero ito po yung mag-i-install sa ating hard drive ng essential na files para po mag-run ang Deepin sa ating machine. Ngayon po, titingnan po natin na i-accept lang po natin yung mga agreement. Hanapin natin kung English at makikita nyo na i-click nyo lang yung partition ng hard drive nyo na bago at lalabas itong mga to. Habang click natin na pag-install na. Ngayon, hintayin naman po natin ang progress nito. Medyo matagal po ito. Pwede pong umabot sa 30 minutes kung tayo po ay gumagamit ng hard drive o kahit 5 minutes o 3 minutes pag gumagamit tayo ng SSD. Ngayon po ay tapos na po mag-install ang Deepin OS. Kailangan natin itong restart. Pagkatapos mo mag-restart ay makikita nyo ito ang mga options na pag-select ng language, pag-select ng keyboard layout, at pag-select ng time zone. Pwede nating i-skip lahat ng yan at pumunta agad sa paggawa ng account. Ngayon po, nag-require po ng password ang Deepin. Kaya kailangan po nating gawaan. Ayun po. Ang pangalan ng ating computer ay AUD. At hintayin na lang natin i-tune ng Deepin ang sarili niyang operating system para po sa kanyang hardware. Dito po natin makikita ang features ng Deepin na i-play lang po natin saglit. Dito po natin pwedeng piliin kung ano ang customization ng ating operating system. Tayo po ang bahala kung ano po ang magiging itsura ng
operating system natin. Ayan po. At ayan po yung final product. Sa ngayon ay nandiyan pa ang mga essential na mga applications. Hindi pa natin na-installan ng mga apps. Kaya mag-move on na po ulit tayo sa part 3. Pag-install ng Linux applications. Sa Linux, hindi po tayo masyadong dependent sa store o sa mga pagda-downloadan na websites. Imbes, pwede na natin i-download yon gamit ang terminal. Sa terminal, pwede natin i-type ang sudo apt-get install at yung pangalan ng package na hinahanap natin. Dahil dito, mas mapapadali ang ating pag-download at pag-install sa Linux distro natin. Hintayin lang natin matapos ang pag-download at automatic na itong pupunta sa app launcher natin. Pwede na natin itong i-open. Sa Linux, dumidepende sa ating distro ay may mga bundled na app store. Pwede tayong mag-download doon ng one click lang. Sa gamit nating Deepin OS, mayroong nakabundle na dito na pwede nating gamitin. One click lang ang pag-install at hindi na masyadong abala. Ayun po. Maraming salamat po at natapos na rin po ang aming tutorial.